basahon, Matthew 1:18-24. Atong title, by the way, is Let's Get to Know Jesus More. Yung sa na mo siyang tao. So, sa atong teksto, basahon na ito, Matthew 1:18-25. Kung nakamati dito, mag-angkota, mag-tunan. Kung ito kamahan, pasalamat ng nagadali kami sa buhay ng ngalan. Na nagpadaya kanunay ka na po, Lord. Kinsa ka, kinala si manak na si Jesus. Kanayong sa inyong tabang na inyong Espiritu, magtudo ka na mo, kalusan ka na mo. Kinsa ka kayo, yung isa na hindi mo kang tao. Because this is the reason, Lord, na nag-celebrate mo sa Christmas. Your coming as a man. Na ginoon mo untan yung mahamok, matugkad, maslawang pa, ang imong pag-anhi, magkatiyuan sa imong pag-anhi. Kung ang imong mensahe, dili ka na mo, dili may mong tawag. Mayang mong ngalan by molding us and changing us to be more like Jesus Christ. And this we pray in Jesus' name. Amen. So this is how the birth of Jesus Christ came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was a righteous man and did not want to expose her to public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will be with child and will give birth to a son, and will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he had no union with her until she gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. So, balik lang tayo review kay continuation nila Sundays. Ang pamaagi nga mibuhat sa Ginoong tao, ang iyang anak, Ginoong anahimong tao, is tulo ka butang. Pinagi sa natural na pamaagi, supernatural na pamaagi, o sa controversy. Okay? So nakita na ko last week nga ang natural na pamaagi, pili ang Ginoo na ang iyang anak matawag yun usa ka tao, pinagi sa usa ka tao, pinagi sa usa ka animal. Ipili niya ang usa ka babae. O kining babayhana engage sa tupang engagement sa mga Hudiyo at that time is mura na mo minyo, hindi pa mo nagka-uban sa usa ka paningbalay. So pledged to be married siya ni Joseph. Now, ang supernatural na pamaagi was gipadaygan si Maria sa anghel, isang Gabriel, si Angel Gabriel, na manganak siya o mamapos siya pinagi sa gahong sa laang espiritu. O si Jose usab gipadaygan usab sa angel na ang conception o ang pagkamapos ni Maria is from the Holy Spirit. Kung padaygan siya sa gender na lalaki ni, o padaygan siya sa ngalan niya si Jesus. Kung gawas niya na, ipadaygan siya sa Ginoo nga ang katuyuan sa pag-anhi ni Kristo Jesus na mao ang pag-fulfill o pagpuman sa gisulat na ni Isaiah, which is 100 years ago, na doon na berihin ng mga anak sa kabata o ang iyang ngalan, Emmanuel. So, atong tinawag din higaron niya ata sa ikaduhang bahin o na atong makita din ng ikaduhang bahin. Ay, taas part 2. Baliktad. More, part 2. So, hari na ta sa punto where God will reveal siya na to ni Joseph. Kay, makita na to din na supernatural way, the same time na nasud ka din sa controversy kay si Joseph is na lingo siya na sabi ng bayhana ng mabdus man.
Okay? So, kaya naghuna-huna naman siya nga, ako na naman siyang buwagan. Kaya maayo man siya na tao, di siya ganahan na mauwawan si Maria, uwas ka na, ma-appeal siya o mabato siya sa mga katawan, di matuon man ang mga babae nga ni ka na naghimog imoralidad against sa ilang bana. Pero pagkatulog niya, ato makita din sa Matthew 20 na si Joseph natulog and the angel ni appear idoon niya. O giinan siya nga, Joseph, ayaw kahadlok. Nga imong asawa si Maria. Kay ang naa niya gikan sa Holy Spirit. So makita nato ni from Joseph, from Mary, ipadayagan siya, si Joseph sa ipadayagan sa siya, nga ang birth lagi was a miracle, supernatural. Pero di paagi sa usa ka babae na again, supernatural kay Virgin. But ang controversy na sud nga naman, lisod kay sabton na why nakilambot niya nga lalaki or may mga ng tao ay posible kay na nga wa nahilambot na niya. Dabdab na siya, posible kay na nga mga anak, mamagdo siya, di ba? Okay? So makita niyo nga even sa kani nga situation, si Maria andar sa mudawat. Kaya remember, katong nga time, ang tanang kababayan ang anticipated. Nagkulat sila, nag-hope sila na sila or one of them gamitong. So anong si Maria, we don't know, but I believe, kanina babayhan na, I believe ang tao magod nga gamiton sa Ginoo, punoon sa Espiritu Santo is ang tao gayud ng kanunay, nagasunod o nagapaminaw sa kabubuton sa Diyos. So this is one, mag-ingon ko, challenge para nako, sa niling tuiga. I challenge each and every one again, please, himuang nga ang Ginoo sundo nimo sa matag adlaw. Kung saan yung pagsunod, sunda iyang kabubuton. Susiha ang iyang mga plano sa imong kinabuhi. Susiha ang iyang mga desisyon sa mga gusto nimo pagabuhaton. Ayaw paguna-una. Ayaw pagsalig sa imong kagaling paalam. Kaya kung kayo ang yugana, di ka kabarong anak. Okay? So, makita nato din nga nagsultihan siya nga ang kaninga bata, lalaki ni, o pangalan ni siya, o Jesus. So, ang pagsulti sa balang espiritu or ang pagsulti sa Ginoo pinaagi sa anghel ngadto ni Jose is an emphasis na Holy Spirit was actively working sa pag-anhi ni Jesus Christ. Alitin mo, actively na nagpanglihok ang balang espiritu sa pag-anhi ni Jesus Christ. Now, at that time, ang church wala pa naumul. Remember, ang programa ni Jesus Christ, ngadto pas mga Hudiyo. Kaya yan ipili ang mga Hudiyo. Then, ang mga Hudiyo, ang nasod na Israel, nagkaroon nga naghapon, muli pa. Sila ang mupoklamar, mahitungod sa Ginoo. Sila ang ubang nasod, makakita ang tanga, lahi ito dahil ni mga katawhan din ang Ginoo, maupit ang Diyos. Then, musimba din sa buhay na Diyos na hindi makita, lahi ito dahil. Tingnan naman, mga bugnaw mga uo, mga maayong batasan, yabaw sa tanan, makita nila, di panalanginan, financially sa Diyos. Diba pa mo hanggang ganoon ang Jerusalem or Israel is a very prosperous nation sa ilang kagamay. Disyerto sila nga nasa Dead Sea, pero ka ng disyerto Dead Sea, mag-imuta nga, saan pagpananong nyo ng disyerto rin? From there, nakaproduce sila daghan ang mga ayong mga putas. Di ka sa Dead Sea, nakaproduce sila daghan kay mga gamit na pang panindot sa lao o pagpanindot sa lawa sa tao. So, kana lang nakita. And even then, sa mga daghan kay ganahang mukontra nila, ang Ginoo kanunay jud na nalipod nila, bisan wala pa sila ni ila gihapon sa ilang Mesiyas. Wala na ilang santo pa sa Mesiyas. Kaya nga naman, because God made a promise to Abraham, I will bless you, and your children I will bless them. Why condition to ma-blessing? Mana nga, kung tinuray jud ka na naa sa Ginoo, anak na ka ni Abraham, I will bless you. O tinuray sa kang anak sa ni Abraham, o anak ka sa Diyos, usa lang sad na mabutang nga
mapamatud-an na anak ko ka, kailangan magsubay ka sa pamaagi sa Diyos. Magsubay ka sa pamaagi sa Diyos. Dili na nagtahan kay ka o na buhat sa church, whatever. Pero ang imong life, ang imong pamaagi sa Diyos, imong lifestyle, imong mga desisyon, gisubay yun mo sa iyang mga kabubuton. O pakapin ra ng financial blessing. Mga kagsunan, pakapin ra na. O muamot yun na. Kaya ang tao na magsubay sa Ginoo, magsunod siya kabubutong manalaman. So anyway, makita nato din hina, ang pagsulti sa Ginoo, kaya ni-intervene man siya, ni kanabang, ang plano ni Diyos at iyang ipakgang nga naman, kaya makita nato in Psalm 33 verse 11. The plans of the Lord stand firm forever. The purposes of His heart through all generations. Ang plano sa Diyos, mubarog hangtod sa hangturan, walay makapakgang, walay makaputol, walay makadivert, walay makasanta, whatever sa iyong plano. Kung gabaw sa kanan, ang katuyon sa iyong kasing-kasing, mula hutay sa tinibuk-ang na henerasyon. So imagine mo ang imong generation, ako nga generation, akong papa, kami, mga sunod na ng mga henerasyon, sunod. Ang plano sa Ginoo, mupadayon na. So kung nilita mo sa plano sa Ginoo, nilikay ka sa panalangin. Kung isunod ka sa panalangin sa Ginoo, ano yung pinabuti? Ako din yung may problema lagi. Kaya, di mo magkaya sa Biblia, kung magpuyo ka o Diyos na kinabuhi, lutusan ka. Apil man dyan ang paglutos, pero kutob mo siya sa lutos. Okay? Kutob mo sila sa kanang limanagka, kutob mo sila sa kanang yaw-yaw, kutob mo sila sa kanang mga butanga ba nga. Di sila kanang literal nga kanang anhawag ka, usilong ka o maurason yung munaw, etc. Di mo sa kanin mo, anak. Kung mo sila, anak, ang balaod sa yuta, ako na may against nila, amen? Pero even then, ang balaod sa Diyos, we work against them. Kaya kung na Ginoo, ang mutunglo ninyo, tunglohon po, in short, ang magsurang-surang ninyo, surang-surang mo po. Ang mayo ninyo, mayo sa nila. Kana nga promise may sunan ko, tina. Kaya ang nagsulti, ang ibuhi, ang nagsulti ha, is God, Ginoo, nga dili masayo, o mutuman sa iyang plano. Mana mo balik-balik yung video ko, 2018 is coming. Next year is, wala, and the Sunday next year is January 1, 2018. Kung sa man yung pinabuhi, imo ba yung gig? Hatag yun totally. Imo ba yung gig? Yung buuan na Ginoo, siya na yun. Siya na ba yun imong agalon? Siya na ba yun ang kananin mo? Kaya balik-balik ko inon. Wa pa ko yung nakakita, wa ko yung nakitaan na tao na nagsimang-simang na consistent sa panalangin. Masimang man. Patungod sa Ginoo, masimang na po. Patungod sa Ginoo, masimang na po. Why, di ka mura na kaganan. Taliksikan gamay, basa-basa gamay, magansad ka. So, kung naakap pirmi, nagpatungod ka sa sandayong. Kumawag sa sandayong, di ba? Labi kang bundak sa uwan, basa, di ka. Landslide mo yung kadagahanan. Flood mo ganyan ang uwan. Correct? So, nga di man nato dawaton ang tanang panalangin nga gitagana sa Ginoo. Kaya kung ang iyang plano, way makababag, bisag kung sao man na si musilingan, so sao man na kasi ng mga tawanan, so sao man na si muknasod, dili mabungkag ang plano sa Ginoo nimo. Bisag pag tinukalibutan na balik ang plano sa Ginoo nimo, dili mabungkag. Matuman sa inyong kinabuhi. You have a destiny to fulfill kung nakas Ginoo. Kaya ang destiny sa matagtao na nagila sa Ginoo is to glorify Him. Ang katiyuan sa Diyos, mahimaya siya. Wala sa ato. The chief end of man is to glorify God. Saan natin pag-glorify sa Ginoo? Obey. Of course, in every obedience nimo, pabuhato mo ka sa Ginoo, mga butang na may mga sawang nalagay, ako anak, kalisod niya na. Hindi mo ay kabulak. Ako may mo sustinto nimo, ako may muhatag nimo, ako may mo-provide nimo. And these are things my kasunan. Marang di na to i-limit ang in whatever way. So, kung mga nang napita,
kinalanta mo ila sa Ginoo. Kay even sa atong nga time, iyan pakita si Joseph ug si Maria, nakibaw siya unsay gender sa bata namo. Anak kay iya naging nanong tanan. Diba siya ano sa ani ipagawas, sa gingan ani niya, kung sa itawag sa mga katawhan, natawag siya og Emmanuel. Kung kaduha, makita na ito ni ay katulong nga katuyuan, pagbibigay sa Ginoo. Iyang isultihan si Joseph sa katuyuan sa iyang anak sa pag-aniki. Kung sa katuyuan, Matthew 1:21, she will give birth to a son and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. Uy, wate man ni ang Ginoo Kristo Jesus para magbakasyon. Nag-Boracay, o asa ba siya, nagaba sa Maldives, o sa ba siya. Wa siya mo rin para magbakasyon. Wa sa siya din para, akong iskingan ko sa din klase sa kinabuhi ng tao. Kung saan naman yung tao, no? Wa siya mag-inana. Yan siya nga dunay kay tuyuan. So makita niyo nga ang Ginoo yun. Kung na siya katuyuan sa tanan niya ni buhaton, niya kung appeal ka sa iya ng pamilya, ilugay para na ko. I would like to emphasize this. You are in the family of God. Kami, ang imong pamilya, ang Ginoo ang pinakaamahan. Igsoon kaganan. Kung doon kayo ganahan, kayo ma-apply with your brothers and sisters na tawag. Tulungan ko sa simple church, kaya anak sila na may nga sa kong. Kasi kung balik na kong dito sa natin, brother man, hindi ko cardinal. Hindi na kayo Mel. Kaya kung lang yung pastor na ko sa una, na naman niya, hindi na siya papatawag pastor. Kung na kayo ba? Kaya ano magod? It's not the addressing or it's not the title sa tao na humanwa ito kay tinuray ng pagpati. Ang importante magod na kay tinuray ng gugma sa matalusa. Mahimo lang na kung na kay tinuray ng gugma sa Diyos. Kasi may muhatan na tugugma din, hindi kakibaw may gugma sa matalusa. So, muna nga, I'd like us to really have that sense of family. Why tao hindi ganahan na doon na siya'y nasandigan ng pamilya? Correct? Unya, nasa yung mabita ang atong pamilya, kadaghanan yung mga limao, daghan pa man yung mga minig, daghan pa man yung bigel pa rin ha. Okay? Pero at least, wasa kayo ni mo, ang tanan, kasudyo ni mo din, ang tanan na ni Christians, yun kasudyo ni mo, papasad na, kaya ito iba na, nagbutaw pa, ganahan pa lang sa maminaw, di pa sa ganahan mo kumit, sa Ginoo, ganahan sila sa mga isulti, kaya nagpras yung mga tao ko na sunod-sunod ni Jesus Christ, ganahan na sa maminaw, pero di sa ganahan mo kumit sa ilang kinabuhi. Na, pero by and by, sa imong sige, sige ta kuy-kuy, may lahan na dyan mo ang tinuray nga Kristo Hanon. Kung kay tinuray nga Kristo Hanon, then nakay confidence. Ano ba? Di ka kuyawan, makasalig ka, kaya nga naman, tinuray ni siya na Christian. Okay, so, kana lang kung butang ka lang din butang ka lang din ang katunga Christian. Di ka naman din pa yan ang katungaan ni Christians. Hindi kailang kakinsa ni silang mga Kristohanon na kayo dyan ka nga kani sila, kaya di ka mudool na ako para sa imong gusto, imong mahitubos imong kinabuhi, di ka mudool mo para sa pumangot, whatever, kundi natay relationship based sa atong pagtuo, gugma, o pulong sa Diyos. So mo na nga, makita na to din ni Maisunan balik ko. Siman ko naman. Purpose of Jesus coming, pag-save sa iyang mga katauhan. So, bilon ko, ang iyang programa sa una was sa mga Hudiyo. Karon ang programa sa Ginoo asaman? Church. Mana ang church is the body of Christ, the family, the household of Jesus Christ. Si ang leader na ito din si Jesus Christ. Sumusunod ta. Maraga pa sa itong pamilya, kung sa lihang, dunay dili musunod sa itong ginikanan, bingkil dito nila. Diba? Bingkil sa ginikanan. Ginikanan sa pamilya, di sa feel na love sila or accepted sila nga naman. Kaya mag-igumot naman sa sila. Pero kung ang tanan na adyo'y gugma, hindi kayo ulit balay. Kung yun sa adyo'y standby sa balay, kaya nga naman, ang gugma sa mga parusa. Pero kung doon na gani ang mga rebuildi, ay, kuyawan ka no? Manang para na ako, para na ako, my real family are those walking in the Lord. Amen? Amen.
Di ba ta pareha ang balay? Pero kibaw ko, now we are one in Christ. Anong nakita ikatanaw mo nga ka, you feel good, ikatanaw mo. Kani ka na. Muta na ko eh. Muta na. Di ba? Tao man ta. We feel that Jesus Christ, musibat man guys, Jesus Christ, mulikay magaling siya, di ba? Kung manang apikihon siya, yata nang apikihon siya, mulikay dia siya. Di dia siya makinharong nila. So, walang sana. Naman sa kalibutan. Wala rin si Jesus Christ. Isa man ang akong mabilitanan. Ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. So, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan, appear pamilita. Okay? So, di mo tama perfect, pero magtuluay bitas matalusa. So, muta na kanini, nga naman kinangan mo siya ang ino. Klaro ka ang Biblia ng ingon, di nakabayad sa atong pagbiling ng sala. Walay bisan kinsa makabayad sa sala. Kaya ng Romans, kaya nga naman, ang tanang tao di-defy, kitang tanan naturally di-defy ka sa Ginoo. Kita naturally pagkatao na to sa kibaw nga dili atong mamang papa di tinuray ang buhat na to di sila ang himo ng hatag na to kinabuhi. Modify ka sa Ginoo. Eventually na to mabili ka na gusto ko sa kanila. Dagan katanaw na to ilang mga sayo. Imbis na tamo-tanaw ka, sayo sila, kay tao naman sila, kagaya sa Ginoo, kung nasa ibumaon, imbis mo ana ang atong dagan sa atong utok, mustik ka sa mga sayop sa mga tao. And by doing so, kita mismo magsigit ang pangitag sayop sa Ginoo, pinaagi sa ubang mga tao mo na yung kuha. Hindi ko milani mo, kaya ano kinani ako mama, ano yun akong papa, ano yun akong pamilya, nagkahan kita biyaw, asik ang sa na sa Ginoo, ako din ang sa nga lisudang sala. So kung mo nang dapita, kinahanglan ta mo ila sa Ginoo. Kay una sa tanan, kung hindi ka mo ila sa Ginoo, may kumit ka adultery. Adultery, yun ka, o idolatry is of the same essence. Kaya na sila. Ano bang, di na ko ibumaon ang nagbuhat na ko, ang creator na ko. In the context sa marriage, kung ang banner o asawa mangita o lahi, nakamit siya adultery, nanakaw siya. O equivalent na sa idolatry. Maura sa na kay sa dinhani duol ka o gidawat ni Jesus Christ, nakasal ka niya, nahiusap na niya. Kumingon ka ako nagitugyan akong kinabuhi sa Ginoo. Then dapat imong ipamatuod, imong i-prove ang imong guma sa Diyos every day. Kung dapat makita na sa mga katawhan that you love God more than anything. Sumuta na kay ko ninyo, between God o sa imong bana, isa nimong higugma. God, bana. Kasi gilman ninyo. Dapat God. Ngayon sa man God, tutunga sila. Isa pwede. Brother Mel, shock mo gani itong nag-teach na mukuhan, kanang biblical counseling. Kung sa biblical counseling, yan, hata siya na niya, yan, putar ka rin Brother Mel. Kanang, between Ginoo, ang imong asawa, kinsa man yun imong tagaan, kinsa man i-love yun imong mayo. Siya, layo rin yung mga asawa, nandun akong Ginoo. So, dili pwede niyang ibutang sa the same level ang iyang asawa. Love kayo ba na yung asawa? Experte kayo may pag na-deswerte na pulong si Sister Marie. Ano nakahimo siya kay love niya ang Diyos. So, kung iyong pag-asawa, bana, anak, kwarta, properties, kaanyag nimo or imong honor, imong prestige or whatever, itandi mo sa Ginoo asa na lang mo. Kaya na sa mga tao may mga no na ko. Saan ako din na ako makaw ng Ginoo? Uy, siya nakakalimutan na niya. Amen? So, muna nga, ang problem dito sa tao, kasi kaya nga naman, in Matthew 7:23, what comes out of man is what makes him unclean. Gikan sa kasing-kasing sa tao magawas ang tanang ugaw nga mga sexual immoralidad, pagpangawat, pagpatay, adultery, sani ka ng kadaw, malisyoso, linla, sani ka ng hugaw kay mga sinutihan, envy, slander, arrogance, folly, etc. So makita na ito na di dito makabayad sa itong mga sila. Kaya klaro kayo ang kasulatan nga naging sa Romans 3:10. Walay matarong, walay bisag-usa. Walay nakasabot o nangita sa Diyos.
tanan, nilakaw, nagpalayo, nahimos lang walay belief, wala din maayong isa-usa. So kung mo ni istorya magsuna ang tanang mga tao yung mga hindi mo dyan ang Ginoo, naman dyan ang Ginoo. So na mo pagsabot. Di mo dyan kumubiya sa Ginoo, pero di mo makita ang ilang affection, ang ilang duma sa Diyos. Di mo makita ang pinagi silang mga desisyon o priority sa kinabuhi. Ang prioridad nila always sa butang sa kalibutan o tao, never ang Ginoo. Mag-compete ganina, ang Ginoo yun ay mabiyaan. Okay? So dapat din mao. So makita na to, mawatay abilidad sa pagbayad sa itong sila, watay abilidad sa pagbalik sa Ginoo, mao nga ang amahan, naghihimong pamaagi, o iya yung giduso, gipaanak, gihimong tao, ang iyang mugtuwa mao ng Pasko. So, ang essence sa Pasko lagi daghan na shooting, it's not about gift, dili na exchange a card, dili na bonus sa umadawat, dili na parties, etc. Usa man jud ang Pasko. So, muna siguro ninyo kung mag-celebrate ng Pasko ba, kaya sa itong family ko, kung tinatapos sa Ginoo, kung sa inyo ka ng ikaw na ka sa posisyon na makahimo ka o gamay nga sa inyo ka ng assert ka ba sa imong autoridad. Basta nga palit ang Biblia, ang sutikit may tamo sa Ebanghelyo. Bisa pala kausasa sa kantuig, masaryawan sila kalagtigo mo. Alam mo, dito gaon. Dito hab-hab. Pasko kita ito niya, kung mag-Christian man siya, niya sa imaming balay. Dahil, basta tabay mo din eh, pastor mo, magpanak mo, kasi nga, namura baga, nagpanik ka naman, kahanan ko mga parinting na rin, karoon niya, ganun, ako dyan kailan Ginoo, marat tayo, sagyawan natin sa Ginoo, sagyaw ko, as po duman. So take note of this, ang mga nangasuko, dili nga nalipay ko. Kung makita mo, di magod ako ang ilang initan, di magod ako ilang ibaliwala, di magod ako ilang imaragi sa likway, ang Ginoo man. Nung ito ba, ang party-party ha? Ano human? Bisa na gamay nga paminaw na muli sa Ebanghelyo, basa sa Biblia, dito yung ganahan. Pilar na kaminuto sa imong party. So, kibaw mo sa inatabo. Sa usa lang yun, ani ka, duha. Ang kinubuhay akong ibawaan. Ngayon tabo ng mga kasi. Ewan ko kibaw sa uban. Pero yun na din ang Ginoo. So, mara nga, muampo lang ka sa kanang ano hindi naman mauntukar sa mga sesula, ano ko yun. Dadun siya ng hindi partido na bala lang na sila. Ako na lang na sila hanggang sa inyo. Ay, sabi nga, sabi sa maminaw niya, ay lang sa. Nagparihala ka nila. Ikaw man ang mas bati kung react ka sa gihimong bati niya. Hindi yun yung tao na. Naghahanap kayo ng mga case karon. Kadungog ko last week na hindi mo na mga nagbalita na for sure na dito yung nakita mo nga galakot na sa Mayo tungkol pa sa driver, magka-driver ba yung kahing mga moto na ang bana ni gawas kung may pwede lang na o mas ninao man ang babae ano na sila yung mga edad niya siya ang babae pa yung may nagbago mo sa ito nangauran tapos sa kwan sila ang batik kay sa media daghan kayong attack nila sa media so kung sa gibuhat atong taxi driver na makalagot na dyan kay siya etc. So mga iwan sinabot ka nila, basig hongkong sila, ginanaangat sila. Yung may isa kayo ka mag-mubaws ka, mana na ka, nabubuhay ka kasi. Kaya na, nanahan mo din mo na rin, namusilipin mo ba? Utong na lang ka, kaya naman, mubaws ka, ikaw may nilaan. Kaya ikaw may nakabuhat na utlang ka, ilang yan, video na magduday, luya nila, magaling ko nga, Lord, Lord, ako di na lang dito mo ka ng, bisang kaysa mahuna. Kaya ang sa mahuna lang mismo nga ni-fight ka sa mga mahuna. Kasaan naman ka? Okay? So makita na ito, nuwa agad tayo ayo. Kikitang ka na nuwa agad tayo ayo. Bisa po yung taga-Christian ka, kung di ka mabantay sa imong kasing-kasing, hapla juga, makasa juga, mapati ang Ginoo. So, mana nga, ang gibuhat sa Ginoo, ipadaan niyang anak, di lang butod na tao. Yung baby nila niya, cute, ay, ang baby. Or, baby na ito kasi nila, anak ko, lalay na si Nina, lalay na uniform, sabi na kang January, di ba na ang Ginoo? Didako siya. At the age of 30, diha na siya ni gawas o nag-minister. Nagpailaw siya sa gahom sa iyang kunay mama o papa.
But pag ingon sa Ginoo, it's time, sa amahan, it's time for you to get out sa imong panimalay. Because it's time na din adi ka mulingi sa imong pamilya sa kalibutan, wala siya lilingi. It's time na imong isulti ang akong pinakadakong plano sa katawhan ilang kaluwasan, ibuhat. Kung sa cross siya namatay, mo ito'y pinakasakit kaayo. Kaya ang tanang sala nato, gibayran niyang pinagi sa iyang namatay sa cross. Mo na may ngon ko, please. Kaya sunod na namin. Next just, no-open me with it. The cross is the hallmark of that payment. Ang cross mo ay simbolo sa kadako, sa bayad tungod sa gugma sa Diyos. Kaya iyang pagkatao mismo, nasayod ta ang pagkatao mismo, lisod, bati. Okay na siya sa kananan sa mga nanak. Di ba yung balay, langom, dito siya di anak. Wa sila magdakong mga ito siya maabutan ng mga anak siya. Isa kung sa kapobre sa tao ng kalibutan na mangita ito pamagi komportable yung anak ni kagawa. So, hindi ka mga nanganak diha sa mga asa na ang mga mananak nagkaon o nalibang. So sa iya lang mismo pagkatao, controversial. Pagkamag-Diyos, controversial. Pag-anak, controversial. But siya ang God with us, na himong Diyos na nag-apuyo, yun, dinhi kanato. Muna nga, mahal kaayo, bililhon kayo ang imong kaluwasan. Mura ka o nakakita o diamante o gold, ayaw ibaligya ang taong sa unsa nga butang na. Ayaw isalikwar na, ayaw kalimpit kung sa kadako ang ibayad sa Ginoo sa anak sa tao para mabayaran ang imong mga sala. So, dahil nga, butang nga ipaday sa Ginoo nga ito ni Joseph. Tingnan siya, ang propesiya na gihimo ni Isaiah years ago, natuma na. So, daghan kay mga gisulti sa mga propeta kaniadto manitungod ni Kristo Jesus. So, makita nimo nga di pwede nato na himuon ang Ginoo, di siya Ginoo. Ginoo siya, tinuod niya Dios o tinuod din siya ng tao. Okay? So, ang propesiya gingon nga ang berhin mga anak usa ka batang lalaki ug tawagon siyang Emmanuel. Imagine ka ang Ginoo ni anhi gayud ug nituyo uban kana ug tanang kalisdanan sa usa ka tawo giagian niya. Ug walay bisag kinsa nato dinhi nga makapanganda o makapanghambog nga wa kaagi ang Ginoo sa akong kalisdanan. Kay way makahimo sa tanang kalisdanan niya agian kung dili siya diha sa Diyos. Kung ganun nakagwanta siya, kay sa kanunay, liduol siya sa amahan. Kaya makita na itong servant man, Ginoo siya, wa siya makitupong sa amahan, ninaog siya o iyang gihubo ang iyang tanang mga benepisyo, tanang gahong na nakakaniya, aron mahimo siyang ordinaryo nga tao. Mauto nga sa iyang kinabuhi, klaro kaayo nga ang Holy Spirit nagsigi og lihok niya, sige kuyog niya. So gipakitaan ta mismo ni Jesus Christ unsa ang kinabuhi nga ma-successful ka. Palihok ka ang Holy Spirit sa kinabuhi. Una ka mosulti pangutana sa Ginoo. Una ka mobuhat og desisyon pangutana sa Ginoo. Di ba sa tanan mo tana pa ninyo? Nakibaw na ba mo unsay plano sa Ginoo ug unsay mga assignment sa Ginoo nimo for 2018? Wa pa ka kibaw sa assignment sa Ginoo for 2018 pangutanan. Kaya kung pila nakakatuig na ng Christian, wagay kong kakibaw sa plano sa Ginoo sa mong kinabuhi ang biyaan sa panahon. In short, alkansi ka every year na dili ka mahina o dili ka musubay sa kabuto sa Diyos, imong gilabay ang tanang oportunidad nga panalinan ka. Mo titan-aw na ko ang eksunan kay so far, and I praise God, di na ito man ako, tungod niya. Kaya nakasabot ko ani. Kung ano ngayon, di ko ka nang mabiyaan ko niyo, bisag one step behind, kuyaw na kaya na. Hindi ko din nasa inyo, gasunod na dito, gasunod do, na ko din lakaw ka, one step ko. Kaya nga naman, kung mabiyaan ka sa Ginoo, na inadaghang yawa sa akong balibog na mukit-kit mo. Mo birani mo. Emotionally, birahon ka. Diba? Emotionally, ano kayo, ay lang, kita kayo simba, domingo ka bibili, Pasko pa ko, ang masimba ngayon. Imo yung ipadaw ang baway.
Doon, isunod ko ba ayaw, daw, may kwarta po, niya, 4 minuto tagaroon na Pasko, mag-celebrate niya, nagpiling ka, kay ang kwarta ni mong likuan, ng bonus unta, nabayad pa dito sa kuan, nakawat ba, niya, para nimo, wala apil ang Ginoo, alam mo, di okay apil ang Ginoo, tanang problema na to, kita man, kita, sa matag problema, makakita ka sa milagro sa kadako sa Diyos. So, ka mga problema, ay, ano problema na? Imo na Lord. Ikaw naman sa imo ayaw ani kis karon mas ako ato jud ko. Musimma jud ko, mubasa jud ko, mag-angko jud ko, musamyaw jud ko, magpagamit jud ko nimo. These are the things na dapat na sa ato una-una all the time. Ang Ginoo always big, dako jud kay siya sa atong mga nagasimbasin. Kung magkagyan jud ka, ipangmatcha ka. 2,000 years ago ni ali na siya. So, ipahanday ka si Joseph niini because si Joseph was desperado. Mura siya dako kayong kumo ni papyaw ligo niya na mura usang limang bus niya. Usang limang suryahan na bayan na okay? So, gitawag, gisayran siya, gisultihan sa ining mga kamapuuran mahitungod sa Ginoo nga mahimong iyang anak. Kung nasayod ka, na si Maria, niangkon siya, matuman ang pabuhat sa Diyos sa akong kinabuhi, ako nga iyang sulugoon. So, kana mismo makita na ito nga si Maria o si Jose, huwag Diyos na madahong ang himon silang Ginoo. Kaya was na katungod na may mong Ginoo, kaya mas tanang tao sila makasasala, parehan mo, parehan ang ang tao nga walay sala, si Kristo. Ang Diyos nga mahimong tao, si Kristo ra. O tao nga mahimong balik o ka Diyos, si Kristo ra sa. Di pwede nga ang tao mahimong Diyos, kaya di man di kag langit, makasasala matangkanan. So bisa pag unsa ka maayos gibuhat ang tawanan, dili og dili na nimo matumoy mahimong imong Diyos. Ayaw nimo ang Diyos ang usa ka tawo na siya. Manang di ka mo believe kaayo sa usa ka tawo, di ka mo idol usa ka tawo. Dili ka mo nanghakit usa ka tawo. Kung makakita kag daghang nindot anang tawhana, dapat maingon ka sa Ginoo. Lord, oy, anong wapa man siya, pati po now. Lord, grabe ka, anfay ka, dato siya ako di. Yung maglagot ka, di. Makakita ka nila, nindot sila, etc. Thank God. Ayaw ikumpara imong kaugalingon sa tao. Ikumpara imong kaugalingon sa Diyos. Kasi dahil ikumpara imong kaugalingon sa Diyos, di man kamot ang Lord, di ba di ko kamot sa standard, taas magkaya na. Pero buot ko nga imo kong magamit nga si Kristo Jesus ang imong anak, makita all the time kung mahimo Lord sa akong Ginoo. Mora na, Lord, ikaw makita sa akong kinabuhi. Kasi ganahan na kayo ko sa, Yang pa tumasok di ba nang tumasok Pero sa ko biyadyo ko. Pero wala. Kutog lakas pag ako nasuko ko. Pero ka nanganla kong buhok. Huwag ka nangawas unaw, huwag ka nanumpag. Huwag ka nanuho, huwag ka namalikas. Pero sa ko biyadyo ko, gadi ka dyan na mao. Get angry but do not sin. Jesus Christ, ni angry, ipangtuwan mga rin, ipangkuan, di ba? Pero wala siya kasa. Ano man, pakuha mo doon yan, kwarta na sa lima, pakuha naman, ilaw na yun. Ako na yung mga kwarta, buang naman yung gihimo ni, ganit, sa buhanas, makawata, sa kanyang balay sa ako ng mga, wala siya ng himo, o yung pamatay ang mga baka diha nga para sa sakripisyo. Wala. Pamo, ano na siya, nanamos siya. Kita mo ang kalisuko sa Diyos, na ang iyang balay siya ang mahal. Balay alam puanan, gihimo balay sa mga tulisan. Yes, we should get angry with sin. All the time, get angry with sin. But do not sin. Maglapit ka sa sila, mulay ka sila. Mumuhat lang ka. Ano saan man, saan man ako na episode. Kung di ka mangutana sa Ginoo, mo-respond ka, pinali sa imong emosyon, mo-respond ka, pinali sa imong kaalam, patay ka. So, bisag busok, lagay na dyan kayo. Lord, huwag na makasa. Tumahay ko, Lord. Dagan ka sa Ginoo para ang imong response sa kinabuhi insa.
So, ang imong pagsulti, bisag bugat, bisag pinabusdak pa na, huwag kang kamakasa. Kay, imo man yung isulti, nag-video ko na nanay. Isa ka pa yun na. Naku ko sa Binoy, nakanas, ay, hindi ba ito? Nag-fake masag kasi emosyon. Nag-fake masag kay anger is not sin. So, mag-isunan, think about kinsa duni atong celebrate. O ang pinaka-best na pamasko nga atong ihatag sa atong mga family members na nakita mo yun na mga mamulig, ikagawas, etc. is to tell them about Christ. Konsultihan mo sila about this gift. Wala, buwag na yun yan. Ito yung magtagad, dahil makain ni Ma. Unya. Kung wala ka ni suway, usawa mo na mo. At least ni suway ka. At least ni suway ka. Kung mamatay siya, di na ka manubag. Kung ayaw mo ang mas importante ang inyong relasyon aning tawhana kaysa inyong relasyon sa Diyos. Kaya imo magipataas ng inyong relasyon o kaning tawhana kaysa Ginoo, mas gikadukan mo pa ang tao kaysa Ginoo, panilang galas kinong siyang tubo. So you need to tell people about Christ. You need to, bisa pag, kung saan ka ng magbag, isud kayo siya, ang comfortable na kayo sa sunod na meeting ninyo, sige lang, but continue to love them. Ilang mga pinag ko nakita ko sa encouragement lang din ako ninyo. Ako said for a time being wrestling dito, kanang mga tao na murag, masira ninyo niya, lain na kayo, yung may guman, murag, ako sa, sino kung sa, nag-share naman ko. Diba, nalain na kayo niya, imong family members, diba, maglakot sa God, murag, dahil kay pinagdan, dahil kay kanila, may mga padalangin ni hatag, huwag kay appeal, o ako sa unan, may sakitan mo rin ba? Ay Lord, ikaw, sovereign mga ka, ano kasi mo, ikaw may makibag ano sa ako yung tagaan, ano sa ako yung dili tagaan. Mga espiritu na sila. Di pa suya lang ko sa yawa. Okay, appeal. Kuan-kuan mo ka, hindi mo lagi sa higmaon, mahilig ka, higmaon yan lang, mag-turn around. Mag-turn around sila nga naman, ma-melt man sila, mga tsokolate, ganda mo sa init, mulanay sa gugma sa Diyos. Ang gugma sa Diyos, paano na-born again man ka? Kaya ka-realize ka, lawis, siguro pa kita, mga gugma na ba? Maglimos pa ka gugma din ha. Maglagot pa ka, tinod ka ni gugma, wali ka ni gugma. Malingin pa ta, maglagot ka, maghana, magputulong, ibuhat na to, lumay kita nila. Ang ginura dahil way kondisyon ang iyang gugma. Gidawat kag sa usa pagkakabilaan, unsa kagilaad sa imong mga sila. So mga igsunan, these are the things that we need to really understand. Mutapos na ko nini, na sa dirhang nakadungog o nakasabot si Jose, kung ano nakasabot o nakadungog si Jose, kay naglakaw siya sa Ginoo. Mao ni usa ka garantiya. Kung maglakaw ka sa Ginoo, ug na kay mga himo nga mga desisyon na sayo, ang Ginoo mo correct mo. Kaya sa kay dili ka kapunta na sa Ginoo, di ba? Sa iya ni libro sa ing kasubuan ina siya na. Ay, mo sabi. Yaw-yaw kay sa Ginoo, kuha siya ng ay og pakuno na sa Ginoo. Ano na sa man kuan na gid kay ko kanang ilate ang bayhana mo ini nga sa man ko ay di ani man ko niya mo. Man na sa depression, mo-depress ba ka matulog lang ka sige. Ato siya kay Mama sa Ginoo. Kaya nung naloyan Ginoo nga, si Jose ba, anong sa tabi siya, waman siya istorya na ako nga, Ginoo siya akong buhaton. Kaya kung ka sa imong problema, di ka kibaw unsay buhaton. Correct? Abi ni mo nakapuntanan, kawaday ka nakapuntanan, himo na di kang desisyon. This is God who loves us so much. Hindi siya ganahan masayip ka o mapalpak ta sa atong kinabuhi nga iya nang lagda, gitagna, o kinabuhi nga iya nang gisulat, kinabuhi nga iya nang himo nga nindot. May gusunan, nindot ang kinabuhi ng Kristohanon. Kasi sabi ko, Amen! Amen! Ito mga intervensiyo kayo takuha. This time, okay mo, nandito na gusto ng kinabuhi! Naglakaw na sa Ginoo? Naglakaw na sa Ginoo. Kung ano ka dumog,
iya yung ipangasawa si Maria kung take note. Manangway makaingon na si Jesu Cristo, anak ito ni Maria o Jose o masalayan ng lalaki. Kaya klaro kayo diha sa Biblia na wala siya maghilabot ni Maria hangtod na tao si Jesu Cristo. Kanara. Kalita ko basa ninyo ang Matthew 25. Pag mata ni Jose, iyang gibuhat ang dimando sa anghel, iyang ipangasawa si Maria. Why question? Why kasabdi? Wa? Ay, dahil, napayag ko dahil, naluod pa anak ko, kasabot na ko. O wa siya union, wa siya intimacy. Okay? Wa din niya hilabti si Maria until nanganak siya ni Jose, ni Jesus. O iya din ituman ang Ginoo sa Ginoo nga pangalan ni siya o Jesus. Now, special name no nga name ang panahon na common nga name ang Jesus. Sama na common ang name ang Judas. Ya, ang Judas gani gikan para na siya sa diversion sa Judas. So, it's not the name, it's the person. Ang tao na kansang kasing-kasing tibuok nga naa sa Ginoo, bubuhat yun sa tanan na iyang nabuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. So, ang ako lang pag-ampo ng sunan, one, pangitaa ang Diyos, kung pamili ka ng Jesus Christ, pangitaa ka na niyang kabubuton. Seek the will of God. Kung sunda ang Ginoo sa kanunay, sunda siya. Muna kang tibaw kasi ang kabubuton siya. Mo may problema ko na to. Ano na ko dalit ka ito naman. Ang tanawin dyan mo, bisag naman ang tao ngayon siya, Christian siya. Pero ang iyang mga pamaagi o iyang mga desisyon, iyang agi sa iyang mga buhat o siyang trabaho, pero may naipalpak. Kasi may tanawin mo na. Nagbuhat din siya, ang kasing-kasing na pag-suggest, wala. Naidagang sa noon na. Kung di ka nakabuhat ng gapita, yung bang gapita kibaw kay ka, may kay ka, parang gapita ng nakabuhat, dunay samo sa po imong kasing-kasing diha. Dunay problema imong kasing-kasing atubangan na. Kaya kung ang imong kasing-kasing dunay sami nga gamay din ha, dili siya tibuok para sa Ginoo. Ang Ginoo, nagkakadako naman ang Ginoo, mo naman sa Ginoo. Kaya kami din masudlan din mo sala. O self mo. Sinundumi, ang usa ka kamatis, mupadunot sa tibuok kamatis sa usa ka dako nga suganan. Mo na nga, ninyo di ka Lord, ano bitaw mo, di ko kabuhan ang gapita. Unsa man jud akong hunahuna, Ginoo. Kay dahil sa iyo pa na itong mga panghunahuna. Kung di gani ka pakuret, sayo ka, mapalpak ka, so mga ingon jud ko nimo pangayo o tambag. Una sa tanan sa Ginoo. Kung sige kang pangutana sa Ginoo, wakatudlo sa iyang pulong, way gumisulti ang Ginoo, then posible mag-istorya na ita. Ako tingali ang gabiton sa Ginoo para padayag sa imo. Kaya naman, usay din kita sa problema. Kita ko sa problema. So, one, this Christmas, I encourage you. Ipamata nyo yan, share pa man kung encourage you. Pamilya ka sa Ginoo, seek the will of God. Limpyo ito niya kasing-kasing, ang mga tao na bati kayo, ang makalabot kayo, sa member ka na sa family, ask the Lord, Lord, limpyo akong kasing-kasing. Kita na masunod ba? Di usiga akong mata, hindi mag-aso akong dunggan, o mulbo akong kaspa, o sa ba, nanamang mo, ay mong namo, kaya ka, no, gisi ka, nagkakap. O ay mong namo, kagkang ka, change the data, kung makakita ka ng kawanan. Kung sige, tunog lang, anino dahil, buwan kasi ganun, ask the Lord, imposible kaayo para nato. Pero posible kasi Ginoo kumausap ka. I'm just sharing this to you because so many people nandiyon na mag-isud ko mag-isud ko bisa ganan. Pag may malikay.
Pero di man pili kay kilala man ka magkita sa mga na. So ang ako usma ko Lord. Kamati na sa nani. Kay ako man kang kahayag, ako ka magdala sa imong kulong, saan na ko siya pag padayag sa imong gugma kung makanvix na ko siya nga buutan akong Ginoo, kung di siya kakita nga buutan ko, di siya kakita ng usab ko. Ang bisag bati siya taras na ko, maayo ko niya. I tell you, hindi lang ko masulti ko, I'm winning some souls already because of that. Kaya ako mismo ang usap sa Ginoo. Ayaw mo ako, usba ko, Lord. O para na ko nga imposible kaayo, maposible dito. Kaya mo pray di atas nila, di ba? Maghilak ka, kahit yung may itong relasyon, yung pray ka nila, Lord, born again sila. Yung Ginoo, ikaw mataang born again, ang hindi makaborn again, ang kinaya. Ano, batik pa maghihapon na yung sulod. Batik na kung mukha sa mga ba? Tiga po sa kanyang mga desisyon. Ikaw, kami po yung magdagapadagan sa mga kinabuhi. Ako nang kayo mong amo, agalo na makakunin mo. So we need to tell God this. Kung may isunan, hindi na siya pwede ka na murag, yan o kang istorya, na murag, improvement kayo, no? Kapag silang lang nagkasing-kasing na buak ang ganahan dyan. Hindi na, usba ko para akong panimahila, family Lord. Masila. Kimuha ko niyo, isa my best celebrate inyong silinat. Magka-party dyan ka na tumayan ko nga sa inyong silinat o sa inyong family. Di ba kasing-kasing nang nag-desire ka, Lord? O siya naitinda kung minamuli. Kanang makita ni Lord, mga kami naglibayan ko chili. Silaog sa dahil ko. Mupay isulti, wala nagsiga namin. Pero may doon na dyan, firefighter na mo, shhh! Di makulbot yun. Di ba mo na akong desire? But the change must begin with you. Kaya ikaw man karon ang sudlanan nga ang Espiritu Santo ang Diyos buot mo lipo. Nagsunan. Muhangyo sa dominyo. Please pray, really pray. Matapusan na to din. Kibaw ta pila ka mga family members na to nga wa nagkuyog na to din ron. Amen? Amen. Mas taghan silang nabilin kasi kita nalimba ron. Amen? Amen. Pero magkuyog ta sa party. Magkuyog ka sa hugoy. Kuyog ka sa hijaka. O kay hugo, ako kuyog sa ino. Pindot kayo. Kung makalimot ka, born again ka, kaya na ang family. Ayaw kalimti. Suga ka sa ngit nga party nga imo atinan. Suga ka, o kamatuuran ka, na nagdangdang minha, ang di pa dito na matanaw ni mo, ayaw na tugsa. Kung katong mudoon, kandidato na sila ng mag-born again. Kanang dili, mahadlok ni mo. Kaya, matagsulti mo na mag-ipong sa Ginoo, kung wasa sila hadlok ni mo, niya, wala ka minuto sa inyo ha, murag, wapa sa tiyo ka ng born again na. Pero kung mahadlok gani sila, magpanagana ang iban, it's because they know na kung mudoon sila ni mo, maka-istorya ka about God. So, ang mudoon, kandidato na. So pray for them, but most of all, ask them to change your heart. Amen? Amen.